Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sunshine News Blast. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Pamantang oras sa buong Pilipinas, 33 minuto makalipas ang alas 11 ng tanghali. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sunshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sunshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. News Blast. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, Department of Health nag-aalok ng 1,800 na mga trabaho. Headline. Department of Agrarian Reform nakatakdang mamigay ng lupa sa mahigit 5,000 benepisyaryo sa Bicol. Headline. Ilang regulatory powers ng NFA ibabalik na ayon sa DA. Headline. Vice President Sara sasagot sa ombudsman sa loob ng 10 araw ukol sa issue ng confidential fund. Headline. Korte Suprema tinuldukan na ang second placer rule sa eleksyon. Headline. Sa ating balitang abroad, 30 katao nasawi sa nangyaring suicide bombing sa isang simbahan sa Syria. Headline. Sa ating balitang pampalakasan, Erika Santos at Tin Tiamzon nagpakitang gilas na para sa Cignal HD Spikers. Headline. At sa ating balitang showbiz, How to Train Your Dragon live action muling nanguna sa North American box office. Headlines. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Magandang tanghali mga partners, narito ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong tanghali ng Lunes, June 23, 2025. Ako niyong magiging tagapagbalita, ako si Verhil Parba. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sa unang pasada ng ating mga balita, nag-aalok ng libreng sakay ang railway stations para sa mga Pinoy na marino sa Miyerkules, June 25. Bilang pakikisa ito sa pagdiriwang ng Day of the Filipino Seafarers sa naturang araw. Sa LRT2, may libreng sakay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. At alas 5 ng hapon naman hanggang alas 7 ng gabi. Sa MRT3, mula alas 5:30 ng umaga hanggang matapos ang operasyon. Ibig sabihin tuloy-tuloy ho mula umaga sa MRT3 ho yan. Pinalalahanan naman ang lahat ng marino na ipakita lamang ang kanilang valid na Seafarers Record Book, Seafarers Identity Document o kaya Seafarers Identification Booklet para maka-avail ng libreng sakay. Sunshine News Blast. Samantala, nag-aalok ng trabaho ang Department of Health or DOH para sa mga medical professional at iba pang health workers. Nasa 1,800 na mga trabaho ang available para sa mga interesado simula ngayong araw hanggang sa June 27 ngayong taon. Ang pag-aalok ng trabaho ay bahagi ng layunin na mapunan ang mga bakanting posisyon sa ahensya. Sa lahat ng interesado ay maaaring magsumite ng letter of intent na naka-address sa head ng Human Resources ng Health Facility at kumpletong personal data sheet na notarized. Sunshine News Blast. Sa ibang detalye naman, nakatakdang magbigay ng ang Department of Agrarian Reform or DAR na mga titulo ng lupa at certificates of condonation sa mahigit 5,000 benepisyaryo sa Bicol. Partikular na ipamamahagi ito sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa pahayag ng ahensya, sa clown na mga ipamimigay ng kabuang 6,600 na titulo ang nasa 9,141.28 na ektarya ng lupa. Ang ipapamahagi na ito ay bahagi ng patuloy na pagpapatupad ng New Agrarian Emancipation Act na nilagdaan bilang batas noong buwan ng Hulyo taong 2023. Sunshine News Blast.
Niyanig naman ng magnitude na 4.8 na lindol ang Davao Oriental ngayong Lunes, June 23. Naganap ang lindol alas 7:34 ng umaga at sentro ng pagyinig ang Governor Generoso ayon sa FIVOX. Tectonic naman ang pinagmula ng nasabing lindol. Naramdaman ang intensity 2 sa General Santos City, Matanao, Davao del Sur at Alabel at Malungon sa Sarangani. Intensity 1 sa Corndal City, South Cotabato, Magsaysay, Davao del Sur, Kiamba, Sarangani at Nabunturan sa Davao de Oro. Wala namang inaasang pinsala at aftershocks mula rito. Nauna itong indineklara ng magnitude na 5.1 na lindol ngunit binabaan lang din ng FIVOX. Sunshine News Blast. Samantala, nagkaroon naman ng 67 na mga volcanic earthquake ang bulkang Canlaon sa Negros Island sa nakalipas na 24 oras. Bata ito sa 5 a.m. update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of FIVOX ngayong araw, June 23, 2025. Sa kabila nito ay bumaba na ang sulfur dioxide flux ng nabanggit na bulkan dahil sa 755 na tonelada na lang ang ito noong June 22. Ang bulkang Bulusan sa Sorsogon ay mayroong naitalang 26 na volcanic earthquakes, habang ang bulkang Mayon naman sa Albay ay nagkaroon ng isang volcanic earthquake at 12 na mga rockfall event. Ang bulkang Taal sa Batangas ay walang naitalang volcanic earthquakes at rockfall events sa nakalipas na 24 oras. Sunshine News Blast. Samantala, isa sa pinal na ng Department of Agriculture DA ang isang panukala na layuning ibalik ang ilang mga tungkulin ng National Food Authority or NFA. Halimbawa narito ang regulatory powers ng NFA sa ilalim ng Rice Tarification Law. Ito ay para maging mas epektibo ang pagmomonitor ng buffer stocks ng bigas. Mamonitor din ang distribusyon at pagbebenta ng bigas at sila rin ang magtatakda ng floor price para sa palay. Susuportahan din ng NFA ang mga kooperatiba ng mga magsasaka at mga benepisyaryo ng Rice Processing System na pinondohan sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEP. Sa tulong ng NFA, naniniwala ang DA na makatutulong sila para matiyak ang pagkakaroon ng food security sa bansa. News Blast. Samantala sa ibang balita naman, iminungkahi ni Senador Bongo na gawing institusyon ang Overseas Filipino Workers Hospital sa San Fernando, Pampanga. Ito matapos makatanggap ang nabanggit na ospital ng pagkilala bilang Public Facility of the Year sa health category sa Pilipinas sa 2025 GovMedia Conference and Awards sa bansang Singapore. Kung magiging institusyon ang OFW Hospital, ayon kay Senador Go, matitiyak ang pagpapatuloy ng serbisyo nito kahit magbago man ang administrasyon o liderato. Sa huli, sinabi ni Go na itutulak niya ang ang iba pang mga panukalang batas para sa pagsuporta sa kapakanan ng mga OFW. Sunshine News Blast. 41 minuto makalipas ang alas 11 ng tanghali, kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na sasagutin niya ang utos ng Office of the Ombudsman kaugnay ng umano'y misuse ng kanyang confidential funds. Sa eksklusibong panayam ng SMNI News sa Melbourne, Australia nitong Hunyo 22, sinabi ng pangalawang Pangulo na naghahanda na ang kanyang mga abogado para sa opisyal na sagot. Sunshine News Blast. We received the request to comment on the ombudsman, and the lawyers are already, as we speak, the lawyers are already preparing for the answer, and the lawyers informed me that we will provide the answer within the period required within next week. Yan o ang tinig ni Vice President Inday Sara Duterte. Inutusan ng Ombudsman si Duterte at ilan pang opisyal na sagutin ang mga kasong inihain ng Kamara tulad ng plunder, technical malversation, bribery at corruption kaugnay sa issue ng confidential funds. Ayon sa Ombudsman, dapat mag-hire ng mga respondent ng kanilang counter-affidavit kasama ng mga affidavit ng saksi at mga sumusuportang dokumento sa loob ng 10 araw mula sa pagkakatanggap ng order. Ang kabiguang maghain ng counter-affidavit sa loob ng naturang panahon ay tuturing pagkawala ng karapatang maghain ng ebidensyang pumapanig sa kanila at magpapatuloy ang investigasyon. Tinanggap ng opisina ni VP Sara ang kautusan noong Biyernes, June 22, kaya mayroon na siyang
lamang hanggang Hunyo 30 para maghain ng sagot. Bukod dito ay may isa pang deadline si Pangulong o si Vice President Sara. Ito ay ang pagtugon sa summons mula sa Senado bilang impeachment court na ayon naman kay dating Associate Justice Antonio Carpio, kung hindi siya tumugon sa itinakdang panahon, mawawala ang karapatan niyang magbigay ng sagot pero magpapatuloy pa rin ng proseso. Sunshine News Blast. Sa ibang detalye naman, tinuldukan na ng Korte Suprema ang tinatawag na second placer rule sa halalan sa Pilipinas. Ang patakarang ito ay dating nagpapahintulot na ang kandidatong pumapangalawa sa halalan ay maaaring maupo sa posisyon kung ang nanalong kandidato ay madiskwalipika o matanggal. Batay ito sa kasong inisyampa ni Sultan Kudarat Governor Dato Pax Ali Mangudadato laban sa Commission on Elections or COMELEC at sa kanyang katunggalin noong 2022 na si Sharifa Akil Mangudadato. Ay binasura ng Korte Suprema ang kanyang petisyon. Pinagtibay nito ang desisyon ng COMELEC na kansilahin ang kanyang Certificate of Candidacy or COC at iniutos na ang Vice Governor na si Radin Sakaluran ang siyang papalit bilang gobernador. Ayon sa Korte Suprema, walang legal na batayan ang second placer rule. Hindi dapat tanggapin ng taong bayan bilang kanilang halal na pinuno ang kandidatong hindi nila pinili. Kaya't sa halip na ang second placer ang maupo, iba tutupad ang rules of succession sa ilalim ng Local Government Code. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia na pinag-aaralan pa nila ang posibilidad ng paghahain ng motion for reconsideration dahil hindi pa pinal ang nasabing desisyon. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Oras alas 11:44 na ng tanghali. Kung akong tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality, yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang clean fuel, kaya dito, panatag ang loob ko. Magandang umaga po, sir. Full tank po. Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-clean fuel ka. Muling nagbabalik ang Sunshine News Blast. Ika-anim na commencement exercises isinagawa ng JMCFI College of Law. Pastor Apollo Sikibuloy naman binati ang mga bagong JMCFI Law graduates. Naritong report ni Jomal Santos. JMCFI College of Law. Ang pagtatapos ang isa sa mga pinakahihintay na yugto sa buhay ng isang estudyante at para sa 27 mag-aaral mula sa 4-year at 5-year program na nagsipagtapos sa kanilang Juris Doctor degree sa Jose Maria College Foundation Incorporated College of Law, ito na ang bunga ng ilang taong pagsisikap sa kanilang pag-aaral na puno ng sakripisyo, pagsubok at minsan ay ang pagdududa sa sarili kung para sa kanila ang propesyong kanilang nais tahakin. Here are our 2025 academic awardees. First Honors in Academic and Honors in Academic Excellence Awardee, Maglente Cherry Joy Castillon. And now, our third Honors in Academic Excellence Awardee, Ganansyal Jemima Baliascas. Ngunit lahat ng yan ay napalitan ng kasiyahan at tagumpay sa kanilang Career is as diverse as it is impressive. We are all
very, very proud of you. The academic degree of Juris Doctor with all the rights, but as advocates ready to uphold the rule of law with integrity. Samantala, bukod sa isang makabuluhang mensahe ni Reverend Dr. Pastor Apollo C. Kibuloy na ipinabot ni Dr. Eleanor Cardona, pinalalahanan ni Pastor Kibuloy ang mga bagong graduate ng College of Law na hindi na estudyante ng batas ang mga ito, kundi tagapagtaguyod na ng hustisya. Ipinunto rin ng butihing pastor sa kanila na palaging piliin ang magserbisyo sa kapwa ng may integridad at huwag matakot tumindig sa tama. Today, I join you in making a milestone that signifies more than academic achievement. It marks the beginning of a greater calling. You are no longer just students of the law. You are now stewards of justice. This achievement is not only a recognition of your intellect, it is a call to purpose. The theme of your graduation, armed with law, anchored in faith, fearless in truth, steadfast in purpose, is not just a banner for your graduation ceremony. It is a charge to live by and a mirror reflecting the kind of nation builders we desperately need. So I ask you now, what will you stand for? Will you defend truth even when it costs you? Will you uphold justice even when it's inconvenient? Will you be the voice of the unheard even when it's unpopular? So I say this to you, fear not the cost of standing for what is right. Fear the consequence of doing nothing. This is your defining moment. adversity. Samantala, malaki ang tiwala ni Attorney Israelito Torion, ang Dean ng College of Law, sa mga bagong nagsipagtapos ng abogasya na magiging matagumpay ito sa bagong hamon na kakaharapin, ang bar exam. I have so much faith in this batch. Nagpaabot rin ito ng kanyang pasasalamat kay Pastor Apollo C. Kibuloy sa walang sawang suporta sa kanilang mga adhikain. I have so much faith in this batch because they were tested well and they studied really very hard just to graduate, and they accepted their faith, and these graduates accepted the fact that they have to sacrifice more in order to bring glory not only to themselves, to their families, but likewise to JMC in general. No? I would like to take this opportunity to thank Pastor Apollo C. Kibuloy. Pastor, tatag lang, Pastor, makakalabas ka rin dyan. Salamat talaga sa lahat ng sakripisyo mo para matayo itong JMC Law School. Look what we have achieved now. We are one of the best in the country. We have proven ourselves to be one of the best mooters, law school which produces top graduates, top mooters, top debaters. And I hope and pray that you would continually be blessed by Allah subhanahu wa ta'ala, that you would have the strength to survive the calamity that you are facing right now. I know that you can do this, Pastor. Para sa iyo po ito, Pastor. Maraming salamat po. Yeah, first of all, I'd like to thank... Nagpaabot rin ng kanyang pasasalamat si Attorney Martin Delgra, ang dating Land Transportation and Regulatory Board Chief at isa sa mga legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sa imbitasyon na maging keynote speaker para sa nasabing okasyon. Nabangha rin ito sa nagawa ni Pastor Kibuloy sa College of Law at sa impluwensya nito sa mga kabataan. Yeah, first of all, I'd like to thank Pastor Apollo C. Kibuloy for the invitation through Dean Bobet Torion. I was pleasantly surprised for giving me this opportunity to speak to the young graduates. Yeah, I'd like to take up with what I heard during the message of the valedictorian. It is not just passing the bar.
but it's about raising the standard of our legal profession so that we'll be able to address the injustices in the world. In fact, I was truly surprised when I came here, not just because I was invited as a commencement speaker, but how Pastor Kibuloy has impacted in the lives of many, to our young minds, our young people, to become not just educated, not just be equipped with what we need as we grow up and face the world, but be equipped with what is moral and with integrity. And I think that's what's very important in what we all do as individuals and as communities. So the message of Pastor Apollo Sikibuloy was... Nagbigay rin ng kanilang mensahe at pasasalamat ang ilan sa mga graduate para sa butihing pastor. To the message of the founding president, Pastor Apollo Sikibuloy, well, the message is very relevant, especially that the current situation that we are living in politically and economically is very challenging, and GMC shaped me to become the person that I am now. It has helped me in becoming more responsive to be more responsive to the questions of our clients. I mean, especially me. I am a working student. Although I'm still striving to become a lawyer in the future, but the kind of skill that the school has given me is really indispensable in bringing about clarity and simplicity to their questions, which are usually questions that are grounded on reality and in their practice. So the message of Pastor Apollo Sikibuloy, it was really enlightening. It was something. It reminds us of our purpose of studying law, of what really is the point of all of this, and that is very timely because, as what the good pastor has pointed out, the challenge now is not what you know about the law, but how to uphold justice, uphold truth amid all of these challenges that the society, our justice system is facing. I'm very thankful to Pastor Apollo Sikibuloy because without him building or establishing the GMC College of Law, I would not be here today because first, I was working back then, and it's the only school that offers the 5-year program that caters to working professionals like me. Of course, we felt as well the generosity of the good pastor. I'm one of the team members who were sent abroad to represent not just GMC, but of course the Philippines in the international moot court competition. So thank you so much. Without the support of the good pastor, that would not be possible. Thank you so much, Pastor, for that. Thank you so much to everyone that comprises the KOGC and the Jose Maria College of Law. Actually, the Jose Maria College Foundation Incorporated, it's not just an institution to us, it's a home. So it actually helped us to be strong, not just to be intellectual. So it helped us shape our future. So they have actually given us more than just intellect, but rather they help us to be experienced as well. So actually, I'm one of the members of the Debate and Moot Society. So Pastor Apollo Sikibuloy actually financed us to go to the Oxford, and that is really something because we have experience to be in the international level, and that is an experience that we could be used if we became a lawyer in the future. So we are very thankful to the institution as well as to the people in the institution for the support to us. Thank you so much, Jose Maria College Foundation Incorporated. Thank you, Pastor Apollo Sikibuloy, for your very powerful message. Your message to us, the Batch 2025 graduates, is very moving and inspiring. And thank you also for your visionary leadership, because through that leadership, the JMCFI College of Law was born, and we have been given the chance to study law and to become lawyers, excellent lawyers someday. Thank you for that leadership, and you are correct that at present we need lawyers that are grounded with integrity, and that we hope that when we practice the law, we shall be grounded also with integrity, and we will serve the public and the people with utmost sincerity and genuineness. To the JMCFI College of Law and the whole JMCFI community, thank you for honing us to become excellent legal
professionals. And thank you for making JMCFI a nurturing environment and a place where we might consider as our home for the last 4 or 5 years in staying in law school. Thank you for the administration. Sa kanilang pagtatapos, bagong hamon na naman ang kanilang kakaharapin, ang paghahanda para sa bar examination upang maging ganap na abogado at patuloy na nakaagapay ang JMCFI College mula dito sa Davao City para sa Diyos at Pilipinas kong mahal. Joma Santos, SMNI News. Sunshine News Blast. Ayan po, congratulations po sa inyong lahat. At balik tayo sa ating mga detalye na nanawagan ng Pilipinas ng pagkalma at diplomasya matapos ang airstrike ng United States of America sa nuclear facility ng Iran. Ayon sa DFA or Department of Foreign Affairs, labis ang pag-alala ng Pilipinas sa lumalalang sigalot sa gitnang silangan, lalo't nasa 30,000 na mga Pinoy sa Israel at mahigit 1,100 naman sa Iran. Nagtaas na ng Crisis Alert Level 3 ang gobyerno at hinihikayat ang mga kababayan na lumahok sa voluntary repatriation at aabot na sa 223 ang nagparehistro para umuwi. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na handa nilang isagawa ang mandatory evacuation kung lalala pa ang sitwasyon sa rehiyon. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast. Isang suicide bomber ang nagpasabog ng sarili sa loob ng simbahan sa Syria nitong linggo habang isinasagawa ang isang misa. Ayon sa state television at isang war monitor, naganap ang insidente sa Mar Elias Church sa Diwala District. Batay sa ulat ng Syrian Observatory for Human Rights, isang Britain-based monitoring group, tinatayang nasa 30 katao ang nasawi o nasugatan sa pagsabog. Bagamat hindi patiyak ang kabuang bilang ng mga biktima, may ulat na may mga bata rin na kabilang sa mga nasawi. Ayon sa ulat, isang lalaking armado ang pumasok sa simbahan at nagpaputok ng baril at kalaunay pinasabog ang suot nitong explosive vest. Agad namang rumesponde ang mga security forces at first responders upang magsagawa ng rescue at investigasyon. Ito ang kauna-unahang uri ng pag-atake sa bansa sa loob ng ilang taon kasabay ng pagsisikap ng pamahalaan ng Damascus na humikayat ng suporta mula sa mga religious minority. Sports News Blast. Nagpakitang gilas agad si Erika Santos sa kanyang bagong kupunan na Cignal HD Spikers. Ito ay matapos mag-ambag siya ng 14 na puntos para sa HD Spikers sa naging laban nila kontra Akari Chargers sa PVL On Tour nitong June 22 ngayong taon. Si Erika ay galing PLDT High Speed Hitters at huling laro niya sa dating team nito ay sa 2025 AVC Women's Cup noong Abril. Samantala, maliban kay Erika ay nag-ambag din ng 11 points para sa Cignal ang kababalik lang sa PVL na si Tin Tiamzon. Dahil dito sa opening ng PVL On Tour ay nanalo ang Cignal kontra Akari si score na 25-23, 25-14 at 25-23. Samantala at batiin din natin ang Oklahoma City Thunder dahil sila ho ang tinanghal na kampyonato sa NBA Finals na umabot po ng Game 7. Yan at umabot po ang kanilang score sa 103-91 at tinanghal ho na MVP si Shai Gilgeous-Alexander. At first time ho yan sa history ng Oklahoma City Thunder. Once again, congratulations OKC! Showbiz News Blast. Samantala, muling nanguna sa North American box office ang live-action reboot ng How to Train Your Pitbull, Este Dragon, na kumita ho ng tinatayang $37 million sa ikalawang linggo ng pagpapalabas nito. Mula sa Universal Pictures at DreamWorks Animation, ang family-friendly na pelikula ay umiikot sa kwento ng batang Viking na si Hiccup, na ginagampanan ni Mason Thames, na nakakabuo ng pagkakaibigan sa isang dragon na si Toothless.
Tinalo nito ang zombie sequel ng Columbia Pictures na 28 years later na kumita naman ng $30 million. Mahina naman ang naging performance ng Pixar film na Isyu na nagbukas lamang ng $21 million sa kabila ng $150 million na production budget. Pumesto naman sa ika-4 ang live-action remake ng Lilo & Stitch mula sa Disney na kumita ng $9.7 million sa ikalimang linggo nito. Ika-5 naman sa lista ng Mission Impossible The Final Reckoning na kumita ng $6.6 million sa North America at may kabuang $540 million na sa buong mundo. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo Sikibuloy. Whatever the enemy does, an obedient son or daughter of the Almighty Father will never go down. Ano man gawin ng kaaway, ang mga anak ng dakilang Ama na sumusunod sa Kanya ay hindi kailanman babagsak. Sunshine News Blast. At yan ho mga kapartners, mga balitang dapat nyong malaman ngayong tanghali ng Lunes, June 23, 2025. Maraming salamat sa ating mga kapartners na tumutok sa ating tanghaliang balitaan at ipagdasal ho natin na hindi pa ho lalala yung gulo sa Middle East matapos nga ho na pasabugan ng bomba ng Amerika yung nuclear facility ng Iran dahil sabi ng Iran sila daw ay gaganti. Kaya dalangin ho natin mga partners na manatili ang pag-ibig at peace sa buong mundo. So ako ho ang inyong naging tagapagbalita. Ako ho si Berhil Parbat sa ngalan ho ng buong person ng DZAR 1026 SMN Radio. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang tanghali. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sunshine News Blast. Hatid ng Sunshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Kung akong tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality, yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang clean fuel, kaya dito, panatag ang loob ko. Magandang umaga po, sir. Utang po. Utang. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-clean fuel ka.